vlogs again! So, magandang umaga sa inyo mga ka-Enday all over the world and all over the Philippines. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. So, okay lang ba kayo? Kasi kung ako, okay na okay. Dahil nga, for today's vlogs mga ka-Enday, I'm sure excited na kayong makita. Dahil excited na rin akong may papakita sa inyo ang ating bagong product na i-unbox today. So, unboxing tayo plus review ng ating bagong skin product! Skin company. Mga ka-Enday, it's a blessings na isa ang inyong ka-Enday vlogs na nilapitan at napili ng Nu Skin Company para i-try and i-test ang kanilang new innovation products machine na kung saan ang result ay no makeups, makeup looks. Ayan. Pero bago yan, at kung bago ka pa lang sa channel na to, don't forget to hit the notification bell para updated ka sa mga susunod pang videos. And don't forget to like and share and subscribe to our channel. It's me, Enday Vlogs. Nu Skin Company known in 3 lines of products: skincare, health and wellness, and they have advanced water purifier, and they have 300 plus all over products. Ayan. So, meron silang 300 plus products na nilabas, and this is included. So, they have new Lumispa. At ito yung mga dati nilang nilabas na product. So, eto na mga ka-Enday, unboxing na tayo para malaman ninyo how it is effective to your face skin. Dahil nga, skincare. So, lalo na sa mga masyadong conscious sa inyong mga face, sa inyong mga skin. Ayan. And of course, ito na ang kanilang Nu Skin Lumispa with treatment product. So, Lumispa, meron siyang kasamang cream na good for 3 months. Let's do unboxing mga ka-Enday para malaman natin kung gaano kaganda ang product ng Nu Skin. I'm so excited! Excited na ba kayo? Kasi ang effects po niya ay no makeups, makeup looks. Ayan. Nakaka-rejuvenate siya ng skin. So, there you go. Ito ang kanilang new product. So, mga ka-Enday, ito na po yung Lumispa machine ng Nu Skin. Ayan. And of course, meron siyang kasamang charger kasi rechargeable siya, kaya napakaganda. And you can bring this everywhere, lalo na pagka nag-o-office ka, ayan. Kasi you can use this machine pagka galing ka sa labas, tapos haggard ka, kahit sa car mo, ayan, sa office mo, in 2 minutes, ayan, 2 minutes lang kasi siyang gagamitin. Ayan, meron siyang charger and stand na dito mo i-connect yung charger. Ayan, so napaka-easy lang siya gamitin. I-connect mo lang siya and then ilalagay mo lang siyang ganyan. Bongga siya mga ka-Enday. And of course, meron siyang kasamang treatment na it lasts good for 3 months. So bago ka palang maubusan, makaka-order ka na ulit. Kasi alam nyo naman, pag beauty products, the results is more effective pag continuous ang gamit. Hindi lang siya once. Pero makikita natin ngayon, kahit unang gamit pa lang natin, meron na siyang pre-effect. So, pag sinabing pre-effect, meron na siyang result kaagad kahit papaano. So, let's start. How to use this machine, Lumispa. Detachable po yung heads. Detachable yung heads ng machine. Ayan. So, again, wag mo na lang siyang itapon para pag hindi mo siya ginagamit, you can cover it again. So, ito na siya. So, ito yung button para sa power. Ayan. So, gagamitin mo lang siya ng 2 minutes. So, 2 minutes siya.
half ng face mo, and then sa half, 2 minutes para mas effective siya. So, in total of 4 minutes. So, how to use this product with their treatment? So, ang treatment ay Lumispa Activating Cleanser. So, alam nyo naman, pagka ang face, lalo na ang face natin, dahil galing tayo, at lagi tayong galing sa labas, at lagi tayong nasa labas, prone ang face natin sa pollution. Siyempre, pollution, so kailangan natin gumamit ng cream para ma-rejuvenate ang ating skin, ng ating face. So, how to use this one? So, ito yung kanilang treatment. Napaka-effective. Promise. So, ayan. So, let's open para pag ipapop natin siya, meron siyang lalabas. Then, i-cover it. Ayan. So, paano gamitin? So, ayan siya. Lalagay mo lang siya ng cream paikot. Ayan. And then, kailangan mo ng water. Ayan. Kasi, i-spray mo siya dito sa cream na nilagay mo sa Lumispa machine. So, isprayhan mo lang siya. And then, dahil nilagyan mo siya ng water, syempre, i-spray mo rin yung face mo. So, yung kalahati lang muna ang lalagyan ko kasi ito lang muna ang gagamitan ko ng Lumispa machine for 2 minutes. Ayan. So, ayan. And then, ipa-power on na natin siya. Let's see kung may power siya kasi kaka-unbox lang natin. Sana guys, may power. Oh, no! Okay, i-on na natin. So, ayan, meron siya. Ayan. So, kung nagtataka kayo, ang ikot ng kanyang machine ay, ang tawag dyan ay oscillation. Kaya siya oscillation kasi nga gawa nga nung face natin ay galing sa labas at prone sa pollution. Oscillation ang tawag sa ikot niyan para ma-rejuvenate yung ating skin. So, let's start. So, meron po siyang pagtigil pag masyadong mabigat ang kamay mo. Kaya, magaan lang siya. Dapat nakalutang lang. Ayan, pataas lang siya para ma-rejuvenate yung ating skin. So, nakita nyo pagka humihinto siya pag nadidiinan ko. So, ano lang siya, nakalutang lang talaga siya dapat. So, in 2 minutes. Slight pulsive. Slight pulsive lang siya dapat, ha? Kailangan magaan lang yun. Parang nakalutang lang talaga siya, mga ka-Enday. Ang sarap! So, ayan. Nag-stop na siya. Ibig sabihin, naka 2 minutes na tayo. And after that, pag natapos mo na siya ng 2 minutes, so you have to wipe it out yung mga dinaanan ng Lumispa machine. So, you have to prepare tissue. Ayan. So, pupunasan lang natin siya.
So, ayan, tapos na tayo sa kabilang face. So, dito naman tayo sa right. So, same process. Lalagyan natin siya ng product. Paikot lang siya. Yan. And then, spray natin ng water again. And then, yung face. Yan. And then, i-on mo again yung power button. So, hindi nyo kailangan maghilamos mga kainday kasi after nyo gamitin yung machine, iwa-wipe nyo lang siya ng tissue. Ayan. So, ang pag-wipe, ang pagpunas ay pataas lang din. Ayan. Energy 1 pa. Chismis. So, ayan. Sobrang glow ng skin ko at saka yung pakiramdam ko yung cold. Tapos nag-tighten yung skin ko. Ayan, nakita nyo naman, di ba? Nag-glow talaga yung skin ko. Tapos nag-lighten, nag-brighten siya. Sobrang sarap sa pakiramdam nung habang umiikot-ikot yung machine, Lumispa machine sa face ko. Ito na siya, swak na para sa inyo, yung mga hindi mahilig mag-makeups. Ito na po siya, no makeups, makeups looks effect. Napakaganda. And, ayan. So, akala nyo, sa face lang siya magagamit. Ayan. Magagamit din siya, pwede rin siyang gamitin sa underarm. Ayan, kung feeling mo yung underarm mo ay medyo naglulus yung balat, ayan, mapi-firm siya. So, gamitin mo lang siya. Basta laging gamitin 2 minutes. And then, rechargeable siya, kaya no worries. You can bring it everywhere. So, pag na-full charge mo siya, 1 linggo mo na siyang magagamit ang Lumispa machine. So, ganun siya katagal. Pag hawakan mo yung face ko, ayan, sobrang napaka-firm. Ang lambot, unlike kanina. At saka napaka-ano siya, napaka-soft. So, it's worth to buy or not? Kung ako ang tatanungin, yes, it's so very approved na bumili kayo nito kaysa bumili kayo ng makeups every now and then. So, no makeups, makeup looks effect na tayo. So, that's for today's vlogs, mga kainday. Hope you guys enjoy watching. At kung nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo ang aking vlogs for today's, mag-comment lang sa comment section at kaagad-agad ko ipapadala sa inyo ang complete information about the Lumispa No Skin product. So, hope you guys enjoy watching. Thank you. Don't forget to like and share and subscribe to our channel. And don't forget to hit the